Pareho de tadi Bisaya. Init ng panahon. Taray, ako lang ka ng videohan di. Boss, pwede magtanong boss? Pwede magtanong? Papunta ako sa SMC side, saan ako pwedeng dumaan? Oo. May nakapagsabi sa akin na dito daw palabas. Ito, palabas ito. Tapos? Ganun yung kasada. Oo. Dito ka pumunta para papabagdos. Mabagdos. O dito ka, dito pa. Public market, papunta ka public market. Ganun ka. Dito ako sa kaliwa. Sa kanan. O, sa kaliwa ka. Sa kaliwa. Ganun mo. Tapos? Sa kaliwa ka. Paglabas mo doon sa babag, highway na yun, papunta yun si Silix. Si Silix na. Tapos, may bayad ba yung toll fee doon sa bridge? Sa Silix Bridge? Oo, meron no? Magkano kaya? Narinig ko sa mga kasama namin sa trabaho, 60. 60 pesos. Tapos, paglabas ko sa Silix Bridge, doon na yung SMC side. Kasi papunta ako doon. Oo, pag ano mo sa babagdos, papunta ka pa doon sa Cordoba. Pagdating mo sa Cordoba, meron nakita mo na doon na gano'n na yung karsada ba. Tapos may tulay na papunta doon sa Felix. Diretso lang ako. Meron ditong kanus, meron ditong karinderya kasi alas 12 na eh. Kakain muna kasi ako ba. May karinderya dito malapit. O sa bahay ninyo, meron na malapit na karinderya doon. May handaan sa inyo ngayon? Nagdaanan yun. Saan ang... Nasa Abalusot kasi ako yun. Nagtatrabaho ka dyan? Tagalog ka boss? Nakaintindi ka ng Tagalog? Oo, nakaintindi ako ng Tagalog. Tagalog sa Amiga dati. Pero Tagalog ka dito? Hindi, Bisaya. Pareho de tadi Bisaya. Ay, Pero sa bagay ka joke to. Nag-video. Pero salamat boss ha. Padong ko sa kuan kanang bridge ba? ay mo ato ni kag SMC sir. Oo. Salamat boss ha. Asa mo kagikan? Di sa mo kagikan din. Niudto ka? Ha? Nagpatimbang og subo ko ba? Timbang og putaw. Oo.